kwentuhan, di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Ayan, Sir Dizon, magandang umaga po. Inyo pong pagbate sa ating mga listeners dito po sa ating himpilan 104.7 IFM Dagupan. Magandang umaga, Idol Rona. Magandang umaga sa iyong mga taga-subaybay dito sa iyong programa. Ayan, yes sir. Unahin na po natin sir, kasi patuloy po ang inyong kampanya ukol po dito sa pagsusulong ng healthier environment para po especially sa ating mga children. And unahin ko na pong tanungin ito sir, tungkol po dito sa mga plastic toys and mga chemical. Kasi sir, pansin ko po, hindi po ito masyadong, kumbaga, they take this lightly. Ito pong mga plastic toys. So, ano po ba yung... Tama yun. Mm-hmm. Yes, sir. Go ahead po. Tama yun, Idol Rona. Hindi masyadong itong pinapansin pero halos visible talaga itong mga laruan na ito, mga laruan gawa sa plastic. Matagal na, no? Matagal na panahon. Halos ito na talaga yung nakagisna natin at patuloy na dumadami. Kaya nga kami ay nabigla nitong mga nakaraang mga taon, lalong-lalo na ngayong taon na ito dahil halos napakarami, dumoble pa yung dami ng mga produkto na ito. Alam naman natin, naasahan natin yan pagdating ng ganitong holiday season, mas marami yung mga produktong pambata na makikita. Subalit itong mga laruan ay talagang napakarami, lalong-lalo na yung mga gawa sa plastic. Ito rin yung naging dahilan, Idol Rona, kaya ang aming grupo, kasama natin yung isang environmental group din sa Bangladesh para magsagawa ng isang pag-aaral patungkol nga dito sa mga laruang gawa sa plastic at tingnan kung ito ay may mga nagtataglay ba ng mga nakalalasong chemical na delikado lalong-lalo na sa mga bata. Dito sa pag-aaral na inilusad namin kamakailan, maaari niyo pong makita yung buong report at saka yung online na press conference po na ginawa po natin para mabasa, makita ng ating mga kababayan kung ano-ano ba yung mga na-discover ng aming grupo na mga klase ng mga chemical. Hindi lang po ito doon sa sa madalas natin na binabanggit na mga lead at cadmium na noon na pa nating nakita noon pa doon sa mga laruan. Ngayon po mas marami na klase ng mga chemical na tingin natin ay mainam na maintindihan ng ating mga kababayan. Yes sir, ito po sir, ano po ba yung mga, for example, like specific po na maaari pong makuhang sakit? Kasi pag minsan ang rason po ng ibang mga magulang ay hindi naman po kasi siya visible sa mata, yung mga chemical po na tinataglay po nitong mga plastic toys. So gaano po ba ito ka-dangerous sa kalusugan po ng mga bata? Ay, napakadelikado, Idol na. Itong huli natin na pag-aaral na ito ay kumbaga hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi mga 5 na klase ng mga chemicals na nakita natin dito sa mga laruan. At itong mga chemical na to ay talagang napakadelikado. Kabila nga ito doon sa tinatawag ng World Health Organization na chemicals of concern. Ibig sabihin talagang dangerous ito, hazardous, and at the same time ay hindi lang kalusugan natin yung kailangan nating pangalagaan, kundi maging yung ating kalikasan dahil ang mga laruan na to, lalong-lalo na yung mga madadaling masira, ang tendency niya na gagawin ng mga kababayan natin, itatapon ito At pag ito ay nasa basurahan na, nasa tapunan na, may posibilidad na ito ay masunog. At pag nasunog po yan, naglilikha po yan ng panibagong klase ng mga chemical. So ganun po kadelikado, lalong-lalo na pag ito ay gawa sa plastic. Alam naman natin yung plastic na ganitong klaseng mga laruan ay petroleum-based. Halos lahat naman po ng mga
kagamitan natin na gawa sa plastic ay petroleum-based po yan. Subalit itong mga laruan, napaka-dispensable napakadali niya kasing masira, lalong-lalo na kung medyo mura, Yes, tapos sir. hindi masyadong maayos yung kalidad. Ang tendency talaga nito, mas madali siyang ma-dispense ng ating mga kababayan. Ibig sabihin, masira, itatapon na lang ito, hahanap na lang ng panibagong kapalit. No? Ganun yung nagiging sistema natin. Dito sa mga chemicals, Idol Rona, yung binabanggit ko ng 5, kabilang na dyan yung lead, which is number 1 pa rin, doon na nakikita natin sa mga laruan. Ikalawa po, may na-discover na tayong mercury, pati mercury po ay meron na rin itong mga laruan. Meron din itong cadmium, merong arsenic, at merong bromine. Yung bromine po ay, ito ay klase ng chemical na makikita lamang natin doon sa recycled type na mga plastic. Ibig sabihin, kung yan pong mga naitatapon natin ng mga plastic, tinunaw, ni-recycle, hinulma, gagawin uling panibagong klase ng laruan, di okay po sana, no? Yung ganung proseso para makabawas nga tayo dun sa plastic pollution. Subalit kung ang plastic po na ginamit ay merong mga chemical katulad po ng mga nabanggit ko, ganun pa rin po ang magiging resulta. Babalik at babalik lang din yun dun sa mga laruan. So, ito po yung dahilan kung bakit mas pinupursige ng aming grupo talaga na bigyan ito ng pansin dahil bukod doon sa meron po kasi ang bansa natin ay bahagi ng tinatawag na Global Plastics Treaty. Kung matandaan mo, Idol Drona, medyo tumingkad itong issue ng plastic dahil nga doon sa bagyo na dumadaan sa atin. Yes. Siguro baka dyan sa Dagupan ay ganun din, ano? Yes, sir. Tumingkad yung issue ng plastic na basura. Doon po sa Global Plastic Treaty, hindi lang po yung basura yung pinag-uusapan, kundi maging yung lahat po ng klase ng kagamitan na ginagamitan natin ng plastic. Kabilang na din po dyan yung mga laruan. Kaya po, ito po yung pinupursige ng aming grupo na talagang kumbaga kung magpo-produce ka, kung gagawa ka ng isang laruan, tanggalin mo na lamang itong mga chemical na to dahil ito ay may dulot na pinsala, lalong-lalo na sa mga bata. Ayun. Yes, sir. Tingin niyo po ba ay aware po or malaki po ang awareness ng publiko? And gaano po ba kahalaga na ito pong mga ibinababa niyo pong kaalaman ukol po rito, especially sa mga magulang po natin, when it comes to their kids, ay maibaba po sa kanila nang sa gayon ay mapanatili po natin ang kaligtasan nitong mga bata? Yun yung isang dahilan, Idol Rona, kung bakit pagpasok pa lang ng Vermont dito sa atin ay nanawagan na kagad ang aming grupo ng on-site inspection. Ibig sabihin, hikayat natin yung ating mga regulatory agencies na pumunta dun sa mga pamilihan, inspeksyonin yung mga pamilihan natin at tingnan kung yun bang mga laruan na ibinibenta dito sa ating mga pamilihan, siguro maging din dyan sa Dagupan, ay dumaan doon sa health and safety standards na meron tayo. Dalawa po, Idol Rona, yung batas na gumagabay sa atin pagdating po sa mga laruan. Ang isa po dyan ay yung RA 9711, ibig sabihin ito po yung Food and Drug Administration law na kung saan kabilang po yung mga laruan sa nire-regulate ng ahensya na ito. Isa pa rin po doon sa batas ay yung Republic Act 10620. Ito naman po yung Toy and Game Safety Labeling Law. Dalawa po sa batas na to ay kumbaga matibay na pamamaraan para talaga maprotektahan yung ating mga kababayan, lalong-lalo ng mga bata doon sa mga laruan na kanilang mabibili. Yung isa po ay patungkol po doon sa label. Ibig sabihin, sa mga kababayan ko nakikinig ngayon, importante po talaga na binabasa natin, tinitingnan natin yung mga etiketa, yung mga label ng mga laruan. Ngayon po kasi napapansin natin halos nakabalot na lamang sa plastic, ibinibenta po ng sobrang mura, 35, 25 pesos kada isa. Medyo nakakabahala po yun dahil
Hindi po natin alam kung ito ba ay nasuri na ng ating mga regulatory agencies o hindi. Ang doon pa lang sa etiketa, malalaman natin kung pumasabay ito o hindi doon sa standards na meron tayo. Halimbawa na lamang, sa Republic Act 10620, sinasabi doon, Idol Ronan, na meron kang 5 o 6 na pamantayan para malaman mo kung kumbaga sumusunod ba yung mga manufacturers doon sa standards na meron tayo. Halimbawa, nakikita ba natin doon sa pakete yung pangalan mismo ng manufacturer o importer? Kasi karamihan po dito sa mga laruan na to, halos 80% po ay imported, hindi gawa dito talaga sa atin. Kaya po dapat dumadaan sila sa ganitong klaseng standards. And may pangalan ba ng importer or manufacturer? Nandyan ba yung mga impormasyon na magiging gabay sana ng ating mga magulang para malaman niya kung safe itong mga laruan? May cautionary statement ba? May mga nakasulat ba na dapat pag-ingatan? Lalong-lalo na pag ito ay nilalaro na ng ating mga anak. At yung isa sa pinakahuling importanteng requirements ng FDA ay hanapin natin yung tinatawag na license to operate number. Ito po ay kumbaga either nakadikit po ito o di kaya ay mismo naka-imprenta doon sa pakete na pag meron pong license to operate number, ibig sabihin po ay dumaan yung importer doon sa pagsusuri ng FDA at binigyan na sila ng kapahintulutan na ibenta yung mga produkto na yan. Pag wala po nito, Idol Ron, ibig sabihin alam na natin yan, dumaan na yan sa backdoor, hindi na yan dumaan dun sa regular na proseso dito sa atin. Pagdating po sa chemicals, ito po yung isa sa pinupursige natin kung bakit patuloy yung ating kampanya dito dahil hindi po ito kasama doon sa requirements. Ang isa po kasi sa requirements na aming pinupursige, Idol Ron, ay dapat meron ding katulad ng mga iba pang mga cosmetic products, may mga ingredients na mababasa yung ating mga kababayan doon pa lang sa etiketa. Ibig sabihin, makikita kagad nila kung meron lead ito, mababasa kagad nila kung merong mercury at iba pang mga chemicals. Pag wala po kasi nito, parang ang iisipin lang ng ating mga kababayan, safe ito dahil kumpleto naman yung halos information, tapos mukha namang hindi dangerous yung mga laruan. So yun po yung medyo delikado. Yes, sir. Naka-hide po, hidden, nakatago yung ganitong peligro. Kaya po tayo ay nababahala kung hindi pa rin hanggang sa ngayon at kami ay nananawagan sa pamamagitan ng iyong programa sa inyong himpilan na hinihikayat sana natin yung ating mga regulatory agencies, FDA, DTI na magsagawa na ng on-site inspection, and at the same time sana yung ating mga local governments mag-initiative na po na pagpunta, bisitahin yung mga pamilihan natin. Hindi pa ako nakapunta ng Dagupan pero siguro malaki rin yung inyong public market yan or yung market ninyo na kung saan nandun nagtitinda ng mga laruan. Inspectionin din po ito ng ating mga LGUs at tingnan po may kaukulang ba silang permit. Yun po bang mga laruan na ibinebenta ay aprobado ng Food and Drug Administration o baka ito ay prohibited o ipinagbabawal na. Pag pinagbabawal na po yan, maaari na po nilang kumpiskahin itong mga laruan na ito. Yes, sir. Importante po nitong kaalaman na ibinabahagi niyo po sa amin kasi maski ako, sir, ay hindi masyadong nauunawaan na talagang ito pong mga plastic toys ay merong mga hidden na chemical na maaari pong maka-apekto sa kalusugan po especially ng mga bata kasi sila po yung pinaka-exposed po dyan. Sir, tayo po ay Sir, tayo po ay magbabalik ay magko-commercial lamang po tayo ng saglit lang at ipagpapatuloy po natin ito pong kampanya niyo po tungkol naman sa Toxic Free Christmas na isinusulong po ng inyong grupo. Impormasyon, intriga, issue. Eye
for an eye. Muli pong nagbabalik ang programang IFM News Prime Edition. Kasama pa rin po natin sa linya Mr. Tony Dizon, ang toxic campaigner ng Ban Toxics. Sir, papatuloy po natin. Meron po kayong kampanya po tungkol po dito sa Toxic Free Christmas. Ano po ito at ano po ang mga kaalaman na nais po nating ibahagi sa ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan? Unang-una, napakahalaga nitong kampanya namin na ito. Ito ay kumbaga hindi lang toxic at hindi lang basura yung concern natin dito, dahil alam naman natin pag sumasapit ang ganitong holiday season sa atin, talagang sobrang dami na ng mga panregalo. Nagbibigay tayo ng impormasyon sa ating mga kababayan kung ano-ano yung mga klase ng regalo na nasuri o nakitaan na natin ng mga nakalalasong chemical na kailangan nilang pag-ingatan pag sila ay namimili nito. Ikalawa ay dahil eco-friendly yung ating kampanya, inaasahan sana natin na mas magiging, kumbaga, hindi wasteful yung ating celebration. Yung paggamit na lamang ng mga disposable sana ay isa sa ating kinakampanya na maiwasan during the holiday season, para din mabawasan yung volume ng basura na nalilikha. Imagine na lang natin, Idol Rona, pagdating ng holiday season dito sa atin, talagang especially for Christmas at saka yung New Year, ay talagang dumodoble yung dami ng basura na nalilikha. Kabilang na dyan, syempre, yung mga wrappers, mga gift wrappers na pinapako natin, mga kagamitan, mga disposables na evidently na nakikita natin sa mga basurahan, especially itong season na ito. At syempre yung iba pang mga produkto na talagang giveaways, sobrang dami na matatanggap tayo or ibinibigay natin. Ang ending po niyan ay talagang dumadagdag lang din siya doon sa pile up ng basura natin. Kaya po kami itong darating na December ay meron po tayo naka-line up na mga ilang mga activities, especially sa school. School kasi mga bata talaga yung ating pangunahing grupo ng sektor na dito sa ating bansa na ating binibigyan ng proteksyon at kahalagahan do sa ating kampanya. Kaya po dito sa darating na second week ng December ay meron po tayong ilulunsad na Toxic Free and Waste Free Christmas, at sinasabayan na din po natin bago magtapos yung kumbaga yung klase ng mga bata ay nagkinakampanya na rin natin maging yung ating Iwas Sopotok campaign na kung saan pangunahing isinusulong ng ating Department of Health. Ayun. Yes, sir. Tanong ko lang po, sir, have you partnered already sa mga LGUs po natin para po patuloy po na isulong ito pong kampanya po ninyo? Kasi ang maganda po ito, sir, lalo na po dahil gaya ng sinabi nyo kanina, noong kasagsagan talaga ng bagyo, talagang isa po itong basura at mga plastic po na problema ng iba pong mga komunidad dito po sa ating bansa. At tama yun, Idol Rona, nakikipag-partner po tayo. At kung sino man po, nananawagan ako sa ating mga LGUs, kung interesado po kayo doon sa aming programa, sa aming campaign, maaari niyo po kaming tawagan, maaari niyo po kaming i-message para matulungan namin kayo na isagawa itong kampanya na ito, lalong-lalo dyan sa kanilang mga lugar. Medyo limitado lang din kasi rin yung aming resources para ipuntahan lahat ng ating mga ating mga LGUs, yes, especially nga lang dito sa Metro Manila at maging doon sa mga karatig probinsya. Kaya po kung interesado po kayo, maaari po kayo makipag-ugnayan sa amin. Tulungan po namin kayo na maisagawa din yung mga ganitong activities, campaign, lalong-lalo na po doon sa kanilang mga lugar. Gusto ko sana bigyan din ng pansin, Idol Rona, lalong-lalo na doon, yes, sa mga lugar na kung saan tinamaan talaga ng matinding bagyo dito sa atin, halos sunod-sunod. Dito po kasi sa ating campaign ng Toxic Free Christmas, alam ko ang Department of Education ay nanawagan na mas gawing simple na lamang ang mga celebrations natin, at kung maaari ay itulong na lang natin
Kumbaga yung spirit ng Christmas at gift giving ay napakahalaga sa panahon na to, lalong-lalo na doon sa mga kababayan nating may suliranin o problema patungkol nga dito sa nangyaring bagyo dito sa atin. At yun din po yung aming sinusuportahan, ikinakampanya na instead of kumbaga gumastos tayo ng sobra-sobra for this holiday season, baka mas mainam itulong na lamang natin ito, economical pa, nakatulong pa tayo, and at the same time ay kumbaga yung spirit nung Christmas ay nararamdaman natin pag tayo ay kapag nakapag-extend tayo ng tulong doon sa ating kapwa. So, ito po yung ating kampanya, maging doon sa iwas sa putok, ayan din yung ating campaign. Alam ko may mga ibang probinsya, may mga ilang mga regulations na sila. Particularly, ang mas pinagtutuunan namin dito, Idol Rona, ay yung mga paputok na kung saan ay abot kamay ng ating mga kababayan. Kamakailan nga, siguro makakikita po ninyo doon sa aming social media na as early as November ay meron na po mga nagbebenta ng mga illegal na mga paputok. At ito po yung ating mas pinapanawagan, lalong-lalo na ito po yung madalas na makita natin at siguro nasa datos din even ng Department of Health, laging number 1, number 2 itong mga paputok na to na pinagbabawal na for many years, and yet makikita pa rin natin na ibinebenta dito sa ating mga pamilyahan. Ayun. Yes, sir. Totoo po yung sinabi niya, no? As early as now, talagang meron na pong mga nakahilera. Pero hopefully, magkaroon po ng mas pinaigting at mahigpit na inspection po. Ukol po dito sa mga ibinebentang ganito. Sir, panawagan niyo po and mensahe niyo po sa ating mga kababayan, especially dito po sa lalawigan ng Pangasinan, ukol po dito sa inyong kampanya ngayong papalapit po ang Christmas season. Napakahalaga po doon sa mga kababayan to dyan sa Pangasinan. Mahalaga po na maging maingat tayo, lalong-lalo na doon sa mga produkto na ating bibilhin, yung panregalo natin sa ating mga inaanak o mismo sa miyembro ng pamilya. Kilatisin po nating maigi, suriin nating maigi itong mga produkto na ating binibili. Maaari pong makatulong sa inyo yung aming grupo. Bisitahin niyo lang po yung aming social media account. Nakapost po doon yung mga klase ng mga panregalo na nasuri na po ng aming grupo at nakitaan namin ng mga nakalalasong chemical. Iwasan na po natin ito. Marami namang tayong mabibili na mga klase ng panregalo. Kailangan lang po mas maging suriin natin ito talaga ng maigi para makaiwas din tayo doon sa pinsala na dulot nitong mga chemical na ito sa ating kalusugan at maging doon sa kalusugan ng bibigyan natin ito ng regalo. Ikalawa, ang aming grupo po ay nagsusulong ng tinatawag na toxic-free and waste-free Christmas. Iwasan din po talaga natin yung paglikha pa ng basura, panibagong basura o dagdag na basura dito sa darating na Kapaskuhan at New Year sa atin. Maging subukan po natin yung practice yung pagiging eco-friendly, makakaligtasang pagse-celebrate nitong holiday season. Mas kumbaga makakatulong pa tayo na maprotektahan at mapangalagaan yung ating kalikasan. At siguro samantalahin ko na lang, Idol Ron, Yes, yun, pinopromote namin yung aming social media account. I-like, follow, and share po ninyo ito para po every time na meron po kaming ilalabas na mga pagsusuri ay ma-i-inform kagad kayo at mabibigyan kagad kayo ng gabay. Doon sa ating mga regulatory agencies, lalong-lalo na dyan sa Pangasinan, baka kinakailangan na po na umikot tayo, tingnan natin yung ating mga pamilihan, inspeksyonin po natin ito, at kung meron pong paglabag ay mainam po talaga na kumpiskahin na para po makaiwas na yung ating mga kababayan doon sa mga produktong ipinagbabawal na dito sa ating bansa. Ayun. Sir Tony Dizon, maraming salamat po sa mga kaalaman na ukol po dito sa inyong kampanya na talagang napapanahon, lalo na po ngayon na ipagdiriwang na po natin ang holiday season. Maraming salamat, sir, at mabuhay po kayo. Maraming salamat, Idol Ron, at mabuhay po kayo.
Yan mga idol, nakasama po natin once again Mr. Tony Dizon, ang Toxic Campaign